Redeemer of the rain. The Lord will never waste or faint. Yung mga followers ng Joy of Mia, please follow Eston Gaming Facebook page. Magkano ba ang pag-giveaway mo doon? Basta. Everyone, welcome back to another vlog. So today po is my second to the last day dito sa Pangasinan. And currently we are heading to Puzo Rubio, Urdaneta and Pangasinan. Puzo Rubio to drop off Madam Jonah. Madam Jonah, mag-hi ka naman. Magkita mo naman yung very black. Ang puti-puti ka naman. Yeah, naka-level 10 na yan, girl. Charot lang. May channel Oo na. nga, may channel na pala siya. Pakisabi po anong channel niyo, madam. Teacher Jonah po, paki-search. Teacher Jonah, I will leave the link in the description box po sa mga nagmo-module po dyan. Ayan na po si Madam Jonah ang sagot sa inyong mga katanungan. So after naming ma-drop off si Jonah sa Puzo Rubio, dadiretso kami ng Urdaneta kasi bibili ako ng stethoscope tapos or bibili ng spare parts nung Litman na stet kung anong mas okay. Ayan, tingnan natin. Tapos dadiretso kami ng Dagupan for my swab test for the RT-PCR test kasi kailangan ng Japan Airline yung negative RT-PCR together with the yung certificate nila. May bago kasi silang policy from May 28 na policy na kailangan na nila nito. Ganyan, iba pa yung wow, napakalaking tulong naman, Madam Mi. Ayan, ganyan yung sample nila from the quarantine station, Ministry of Health, Labor, Turba. So, kahit transit lang yung namin sa Japan, yan yung kailangan. Kasi Japan Airlines yung hindi ko pa ba nasasabi kung saan ako papunta? Japan Airline from Manila to Japan, we will depart na using Japan Airline. Tapos from Japan to Dallas, Texas, American Airlines, and then from Dallas, Texas to Nashville, Tennessee. Doon po ang final destination, American Airline pa rin. So sa US naman daw, no need na ng mga RT-PCR kasi di ba halos back to normal na sila. So yun guys, hindi ko pa po nasasabi sa mga ibang vlog ko pala kasi hindi ako nagba-vlog na yun, nakakuha na po tayo ng visa under the category of EB3, employment base, third category. Ayun, so March 10, siguro napanood nyo na yung video ko naman pala nung March 10 kasi until lang di ko pa siya na-upload kasi parang gusto kong i-upload talaga pag nakaalis na ako kasi diba baka ma-jinx. So baka uploaded na yon, nakita na rin ng iba sa inyo. So yun yung mga gagawin natin ngayon. And mamayang hapon, right after the swab test, uwi kami agad kasi may mga lulutuin pa ako. Actually naluto ko naman na halos lahat. Yun, kailangan ko lang may lutuin pa ako yung pasta. Kasi ngayon yung pa-dinner namin together with the YHH friends, college friends, post-college friends. Ayan, dinner namin mamaya. So, yeah. Samahan nyo kami ngayong araw na to. Kung anong mangyari, it will be a very busy day. Hey guys, so andito na po kami sa Villaflor, Dagupan, and sa parking area lang kami. Nag-aantay ng oras kasi ang schedule ko is 2:30. The time is still 1:49 PM. So while waiting, ko na to, tawag nito, fill up ko na yung form na kailangan ng Japan Airlines para po ang gagawin ko na lang mamaya ay iabot sa kanila kung matapos na yung aking swab. Hey guys, so natapos na po ako sa aking swab test.
Sana pumasan ako. Pag ako nag-positive, ang daming mga quarantine. Lucky birthday pa ako kahapon. Ayun lang guys. So, ang gagawin na lang namin, diretso lang kami ng SM ngayon kasi maalala ko lang, wala pa pala akong TSA approved padlock para sa mga luggages ko. Kailangan natin ng 3 para sa tatlong luggage yun. So, sana meron. Ano ba? City Mall? Saan yung ano na nga? Yung SM? Yan. May SM naman dito pala sa Dagupan. Ngayon ko lang mapupuntahan. Hey guys! So, tapos na po kaming nakabili ng TSA accredited padlock. Sa Israel kami nakabili. Gutom na kami, sorry. Kumakain na ako. At ito pala. So, pag kailangan ng TSA accredited na padlock, ito yun. Nakalagay naman siya. TSA, ayan, TSA luggage lock. Ayan. Ito yung mga padlock na kailangan kapag sa luggage mo, kapag papunta ng US. Pag TSA daw kasi, meron silang mga master key or alam nila kung paano siya i-unlock na legally. Kunyari, check nila yung luggage mo na wala ka na. Ayun, kailangan nilang i-check yun. Sila, yung makakapag-open. Hey guys, so we are home na po. Dito na kami sa bahay and nagluto na kami. Kakaligo lang ko lang guys. Sobrang init sa kusina. Grabe. So, magdi-dinner lang kami ng mga friends. Inaantay ko lang sila kasi may ginagawa pa daw sila sa school. Mga teacher na kasi. Ayan. Yung mga nurses at doktor. Wala sila yung nag-aantay sa kanila ngayon. So, ito po muna yung mga food namin. Pansit. Ayan. Pinaghalo ko yung sotanghon at nasan ba ang pansit? Nawawala ng mga noodles. Sotanghon tsaka bihon. And then, ito naman yung adobong, hindi ko alam anong tawag dito ni Madam Jomna, yung kanyang chicken adobo. Basta yan, yung parang prinitong chicken adobo. And then, meron tayong spaghetti dito. Tapos, may pa-rice. Siyempre, mga boys, kailangan nila ng rice. Yung mga dessert natin, nasa ref pa. Ayaw kong puwang ilabas kasi ang babalki ng mga lagayan, may 1, 2, 3, 4. 4 trays pa doon. And, mamaya na kasi hindi lang din naman na masyadong malamig pag dumating sila. So, yung drinks, tsaka yung mga dessert, andun pa sa loob ng fridge. So, later na lang yung mga yun para medyo maluwag. At baka kasi biglang tumakbo dito si Peanut at si Butter. Magkarambola pa yung mga pagkain. So, later na yun. Yung mga nasa mga babasagin pa man din na tray yung mga yun. Is the joy of the Lord. The time to be happy is now. And I hear my voice. And when the clouds roll in and tears begin to fall, there must be a reason for it all. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartaches. Healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. It's in the middle of the storm we learn to trust that He is always watching over us. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartaches. Healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Dark days we walk through. Dark days we walk. They lead
that invades our shadow world. We never walk through trials in vain. Oh, we've known His mercy long enough to say, He's the Redeemer of the rain. Doon baboy. Oy! Doon the number one producer daw yun. Bilong? Oo, doon carbon yun. Doon daw talaga galing, parang Iowa yung producer ng pork sa US. Mhm. And isa pa sa mga products or crops nila doon ay corn. Okay, so doon din yung mga doon. Tapos Locos lang pala pupunta. o kaya nga, di ba na, yun yung baboy. So yung pala yung expected natin. Yung mga tao daw doon, Joy, ay ano, mga Native Americans. Okay. Native Americans, ibig sabihin... Yung mga brown yan siguro, mga money po sila. Ah, red ba? Oo, Red? Ate punta. Manila. Bye! Sawan nga. Bye vlog! Please follow my FB page, Estong Gaming. I'll be starting this June. I'll be streaming Tuesday, Again. Thursday, and Saturday. 10 p.m. Scream regular schedule. Wow! May ganun na siya ngayon. Seryoso na siya, bye-bye. Ingat kayo. Oy, pag-pray nyo ko ah. Oo naman. Baka naman di ka pa sa ACLS ko, babalik ako Pilipinas. Galingan mag-CPR. Again, yung mga followers ng Joy of Mia, please follow Estong Gaming Facebook page. Magkano ba ang pag-giveaway mo doon? Basta, stay tuned. Ha, please. Ingat kayo. Thank you. Bye-bye! Again, guys. Bakit yan may dala kang gitara? Babay Joy, ah. Bye-bye. Ingat kayo. Again, guys, Thank you. 3,000 Kailan pa lang po ang ano ulit? followers ko. So, yung mga subscribers po ni Joy of Mia, please follow Estong Gaming FB page. Please follow and like, share. Kailan ka balik ng Palawan? 14 ka pa. Kailan ka ba? Doon bago ka bumalik ng Palawan, labas pa tayo. Sige, ko. Ah, may ganun. Tapos yung bukas, di na tayo lalabas. I-message mo nga ako. Bye-bye na. Magpailaw ka na. Yes, again. Please continue to subscribe Joy of Mia. And of course, sa mga bagong followers, please follow my FB page, Estong Gaming. Pambayad lang po ng internet, guys. You can send stars. Thank you very much. Magkano bang stars? Basta. Sesendan ka na lang. Bye-bye. Ingat kayo ah. Thank you. Bye-bye. Oh. Mga great. Oh, hatid nyo si Dana. Bye-bye. Mauna na kami. Bye-bye. Ingat kayo. Bye. Again, papailawan ko kayo para makita niyo ako. Wala na. Bye! Again, Bye-bye. baba ka muna, Sel. Tagal mo. Pambayad lang po ng internet. Buti buhay pa yung motor mong yan. Ha? Buti buhay pa yung motor mo. Gamit.